Hello guys, mapagpalang araw po sa atin lahat. Kumusta po tayong lahat dyan mga katropang Ilocano? Dito na naman po ang inyong lingkod, katropang Ilocano in the city. At ngayon po magluluto po ako ng crispy chicken feet. Ayan po. Tinatanggalan ko na po ng kuko ang ating chicken feet. Tatanggalan ko lang po and then papakuluan po natin mamaya. So let's go. Tanggalan po natin ng kuko. Ayan po, pagkatapos ko pong tanggalan ng kuko, mamaya ay papakuluan po natin. At ayan na nga guys, natapos ng tanggalan ng kuko. Ngayon, hugasan naman po natin siya. At ayan na guys, nahugasan na. At ilalagay na natin sa ating lutuan. Yun po ang ating lutuan. Ito ay templado na po. Meron na pong soy sauce, meron ng bawang, luya, paminta, at saka yung tawag doon, bay leaves. Ayan. At lagyan lang po natin ng konting pampalasa para lumasa po siya. Ayan. And then pakuluan lang po natin para lumambot po ang ating chicken feet. Ayan guys, habang inaantay ko pong kumulo ang ating paa ng manok, magtitimpla muna tayo ng pangkot natin sa paa ng manok mamaya. Ito po ang gamit ko, all-purpose flour. Nakatebende po ito kung gaano po karami ang inyong lulutuin. And then ito, crispy fry. And then lagyan din po ng seasoned coating mix. Ayan po. And then hindi po mawawala ito para pampalasa po niya. So let's go. Po. Ikay ko na po. At ito pa, crispy fry. Lagyan din po natin ng crispy fry. Yan, haluin lang po natin. At ito na ang gagamitin natin mamaya. At ayan po, haluin lang po natin siya ng mabuti para mag-mix po lahat. Para even po yung lasa niya. And then
Nakadepende na po sa inyo kung lalagyan nyo po siya ng durog na paminta. Yan, haluin lang po natin. Ito na po ang gagamitin natin pangkot mamaya sa ating crispy fried chicken feet. So ayan guys, update po tayo sa ating niluluto. Pinapakuluan. Yan, kumukulo na po siya. Hayaan lang natin kumulo hanggang sa lumambot po. At dahil sa hindi pa malambot yung ating paa ng manok, maghuhugas po muna tayo para hindi tayo pagalitan. Hugasan ang mga kalat. Ayan guys, update ko uli kayo mamaya. Hugas po muna tayo para hindi po tayo pagalitan sa mga kalat na ginamit natin. Guys, tapos na tayo sa paghugas. Hintayin na lang natin lumambot ang ating paa ng manok. Siguro mapanpansin nyo nga may sakla ang no aglut-luto na. O kasi ko kaya't nga pakialamandak aglut-luto iso nga damdama no makaluto na adu kam tumanen sakla ang iti para luto, sakla ang iti para inaw ngam naman kaminton adu kam ton. At ayan guys, malambot na po ang ating pinakuluan. Yan na po. Ang gagawin po natin ay ikokot na po natin siya. At ayan guys, ito na, ikokot na po natin siya. Sa mga nagtatanong po kung bakit di po ako naka-gloves, di bale po, naghugas naman po ako ng aking kamay kanina. So medyo mainit-init pa po siya. Ito, lagyan na po natin siya ng coatings. Yan, ikokot na po natin siya isa-isa. And then lulutuin natin siya mamaya sa mantika. I-fry po natin siya. Deep fry po siya. At yan guys, matapos nating ikot ang ating paa ng manok, dumako na tayo sa pagpiprito. Let's go! Yun. Dahan-dahan lang, baka matalsikan. Yun. Yan po, deep fry po siya. Ilagay po natin ang ating panangga, baka matalsikan.
Hintayin lang po natin maging brown siya. Yan, maglagay na naman po ulit tayo. Yan. At hintayin po natin maging brown po siya ulit. At ayan nga guys, ito na yung huling salang sa ating niluluto. Mamaya ang paghuhusga sa ating niluto. At guys, eto na nga, tapos na ang pagluluto. At kailangan na nating husgaan ang ating niluto. Yan guys, meron din tayong pinakbet at yung ating crispy chicken feet. At eto naman ang aking nag-iisang subscriber. So how's the food? Is it good? Yummy? Is it crispy? Yeah? At yan po, dyan po nagtatapos ang ating video sa araw na ito. Salamat po sa panonood. Please like and subscribe. Agyaman nak unay kailian.